My love, I'm here waiting for you to come. Hi guys, this is your Kapuso Soul Balladeer Garrett Bolden, inviting you to subscribe to Ghiemz channel and don't forget to click the notification bell. We are the one together forever. Our love is forever. Kung hindi mo rin ako sasagutin, pwede bang sa inyo wag mo na akong papuntahin? Kung sistema natin ay ganun pa din, at least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Para hindi na ako babiyahe, sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami-dami mong sinabi, mahabang pa sa kalye, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang nagsulat ng love letter sa'yo. Mag-aantay na lang, makakahanap din ng much better kaysa sa'yo. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mahawakan ng iyong mga kamay. Hanggang ngayon hindi mapalagay, sana ikaw ay makasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, at nang ikaw ay makilala ko, baby, wag ka na mag-alilangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo'y matagal kong hinahanap pa, at gusto kong makita gusto kong makita Baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na. Baby, pauwi na ako. Miss na kita. Baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na. Hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Makita sa mga mata mo na nalulungkot ka, kaya gumawa na ako ng paraan upang mapawi ang kalungkutan. Kasi naman lagi kang nagkakaganyan, ayoko naman na ikaw ay masaktan. Damdam ko ang pakiramdam ng nahihirapan, kaya naman ayoko nang iparamdam sa'yo. Malapit na ako, konting oras na lang ay magsasama na tayo. Malapit na ako, dyan sa tabi mo, konting tiis na lang, mahal, mawawala na ang iyong miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na muli tayong magsasama. Pangako na hindi ka na maghihintay, at hindi ka na malulungkot. Malapit na ako, baby, pauwi na ako. Kung hindi mo rin ako sasagutin, miss na kita. May nakita kong isang babae, dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, baby, pauwi na ako. Dalagang Pilipina, yeah. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sapat, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa Halos 5 oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Ibulong mo nang dapat marinig ng iba, kay magdagot makikita kanila. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod
sumusunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat-lahat, salamat at natagpuan kita. Kanina pa kita tinitingnan, kanina pa kasi ko nang gigigil dyan. Kanina ko ba kasi iniisip na di ako inandigan titigman. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadarang na naman sa'yo nga boy. Bakit ba lagi na kita magkasama sa habang buhay? Pero kailangan muna maghinay-hinay. Alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Basta sa akin ka sumama na, di na ko maghahanapan ng Huwag iba. mong pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraiso. Kay ganda ang binibini, ikaw ang gusto ko, walang ibang pinili. Oh, kay ganda ang binibini, ikaw ang gusto ko, walang ibang pinili. Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Yung tipong kapag tayo nakatitigan, mangingitian para bang nahihibang. Mag-iingay kahit sobrang tahimik ang kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panong nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Pasya ka na naman ako basta makasama ka. Kaso lang wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas ng iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdadasal pa rin kita. Ipagdadasal pa rin kita. Halos 5 oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay nyo. Sipat ng sipat kung sisilip ka ba sa bintana. Magpakita kay parang di yata. Ilang beses ka nang lagi na lang ganyan. Kung iwasan ako'y parang ayaw akong ngadiyan. Sa susunod na buwan ako'y pagbuksan mo na sana. Kasi kahit anong